Hello po! So today, mag-a-unbox tayo ng aking napakatagal ng wedding gift. Biruin nyo, for 29 years ngayon ko pa lang siya ma-open. Actually, nakalimutan ko na siya. Nakita ko lang siya nung nagligpit kami nung last week. Nakita namin siya na nandun sa dulo-dulo sa ilalim ng hagdan. So, ngayon, susubukan ko na siyang gamitin. Kasi nung time na binigay sa amin to, hindi pa talaga ako masyado marunong magluto noon dahil bagong kasal pa lang ako noon. Pero ngayon na nagluluto na ako, feeling ko talagang magagamit ko na siya. So, antayin nyo kung anong laman nito. So, ito na. Buksan na natin siya. Bigay sa akin to nung uncle namin na nakatira sa Canada. Noong wedding day namin. So, tingnan natin kung anong laman. Bigat siya eh. Mabigat. Kaya sa floor ako nagbubukas. So, ayan pa oh. Makikita nyo oh. Oh, andyan pa yung ribbon. Nandito pa yung ribbon, nandito pa yung sulat. So, talagang hindi ko pa siya na-open since kinasal kami. Ito siya. Nakalagay dito, set contains 2.5 liters covered saucepan, 5 liters covered saucepan, and 1.5 liters double boiler with cover. Tan-tananan! Ano kaya siya? Wow! Ito siya, guys. So, sure na magagamit ko na siya ngayon. Ang ganda niya, di ba? Ito yung kanyang cover. So, pwede ito sa top ng oven ilagay. Next. Use and care. Corning, usage. Ayan siya. So, ito siya. Basahin natin kasi baka bawal pala siya sa ibabaw ng stove, diba? Any part with manufacturing defect will be replaced without charge within 1 year from date of purchase. So, wala na pag-asa kasi 29 years ago na ito. Ang tagal-tagal na. Ngayon ko lang siya na-open. Imagine, wedding gift since 1991, hindi siya na-open. Ngayon lang siya na-open. Buti nakita ko pa nga siya. Doon sa ilalim ng hagdan. So, ito naman yung isa. Ayan. Ito yung partner. Di ba? So, magagamit ko na siya.
Ganda, di ba? Wow, meron pa siyang ganito. Kaya pala ang bigat-bigat niya, hindi ko siya mabuhat. Ayan. Ito yung mga kasama niya, ang ganda. So, pwede rin siguro itong cover niya dito. Oh. So, share itong dalawa ng cover. Ganda, oh. Pag konti lang yung soup na gagawin, pwede na siya dito. Meron pa. Tadaan! Ayan. Malaki naman siya. Ganda. Ito yung 1.5 liters. Ganda niya, oh. Biruin mo, pinaghirapan nila to dalhin to Philippines. Yung time na yun. Ito. Ganda, guys. Oh. Bagay na bagay sa akin ngayon na nagluluto na ako. Thank you sa gift na ito. Gift for 29 years. Ngayon lang na-open. Ngayon lang siya magiging useful sa akin. Yan. Ang ganda niya. So, ito na siya. Ito yung cover. Ayan. Thank you guys for watching. Ito siya. 7-piece top of range cookware set. A few moments later. From Canada. Biruin nyo, after 29 years, halos mag 3 decade na ako. Saka lang siya na-open. So, ito siya. Pakita ko sa inyo. Malaki siya, guys. Tapos itong dalawa, pwedeng mag-share. Minsan, pwede siya dito.